everyone! It's me, Faye, and welcome back to my channel. And for today's video, gagawa ko ng review ng isang product na gustong-gusto ko na i-try even before. So, ito yung kasi sumikat siya sa Instagram eh. Kaya, gusto ko rin siya matry. So, gusto ko lang din sabihin na kung naririnig yung mga ingay sa labas and yung buga ng hangin, sorry, kasi sa lobby ako nag-film ng condo unit namin. So, without further ado, if you are interested in this video, then please keep on watching. So ice cold, good humor. They say I'm out of my mind, standing on the outside, but it's cooler, it's fresher. I like it here. Ice cold. Okay, guys. So, ito yung Browlyst ng Jcat. Ayan. Yan siya. So, dito sa harap ng box, actually, yung naaalala ko dito is yung benefit kasi parang ganun yung datingan niya. So, anyway, so it comes with two shades. Yung brown and yung dark brown. Tapos may kasama din siyang spoolie tsaka angle brush. So, hindi nyo na kailangan bumili. And it retails for 149 or 499 pesos. Pero sa Shopee kasi, nabili ko siya ng 299 lang because it's on sale. Pero kung bibili nyo siya mismo sa physical store, 499 siya kung hindi ako nagkakamali. So, sa likod nito, ang nakalagay dito yung directions kung paano nyo siya gagamitin. So, nakalagay, hindi ko na siya babasahin sa inyo, pero kung bibigay nito, yan, nakalagay siya dyan. Ang nakalagay dito, it's 7 ml, so parang okay na din siya sa pangkilay. Plus, parang sobrang pigmented na lang din naman ito. So, i-open ko siya. Alam nga, hindi ko siya i-open. Diba? Ano ba? Huwag mo ako tignan. Oh, dito yung pinsan ko eh. Say hi. Come here. Say hi. Say hi. Say hi to my dog. Hi! Subscribe kayo sa channel niya. So, eto na siya. Eto na. Wait lang. Ganito pala siya. Wait lang. Hindi ko siya mabuksan. Okay, ito. Ayan. Ito yung itsura niya sa loob ng box. Dito yung ito yung brown. Tapos ito yung dark brown. Tapos ito yung spoolie. Sobrang liit lang. Sobrang nipis. So, sa spoolie, actually hindi siya matigas. Malambot siya, pero manipis siya. So, hindi mapapakapal yung paglagay nyo sa kilay nyo. Tapos, meron din siyang spoolie pa sabi ko, oh my god! Ankle brush to! Oh my god! Ankle brush to, okay? Don't get me wrong. Ankle brush to, hindi to spoolie. Tapos, ito pa yung spoolie. Sobrang liit niya. Pero nag-work naman to. Mas gusto ko yung ganitong kalit na spoolie. So anyway, so ito na yung dark brown. Pero ito ang iti-try ko ngayon is yung dark brown. Kasi sa... Ay, dark brown? Brown pala to! Brown to, okay? Brown to. Huwag niyo ko i-judge. Brown to. Ito yung dark brown. Feel ko masyado siyang dark para sa akin. Well, pero ito yung gagamitin ko muna. Para sure. Diba? Kasi, tinan nyo, ano ba yan? Pero sige, swatch ko siya sa So, ganito yung applicator niya. Hindi siya yung usual na pangkilay na alam natin na wax, ididip mo, pomade, ganun, or powder. Ito, nakalagay siya sa parang tube. So, kailangan nyo talaga maglagay sa kamay nyo. So, ganito yung dark brown. Ayan. Meron kasi akong tint dito. Nag-swatch ako kahapon ng lip tint. Sorry, hindi pa siya natatanggal. Pero naligo ako, okay? So, ayan yung dark brown. Parang sobrang itim niya para sa akin. So, siguro sa mga yung black yung hair and morena, pwede to sa inyo. Ito naman, sa mga may kulay ang buhok, pwede rin to. Tapos, sobrang pigmented niya, guys. Kaya, onting-onting product lang yung pwede yung gamitin nyo, okay na yon. So, ito yung brown. Ito naman, sobrang light. Oh my god. So, di ko alam kung paano ko siya gagamitin. Pero ito yung brown. Ayan. Kita nyo kung gaano siya ka-different sa isa't isa. Hindi siya one shade darker than the other. Talagang kung dark siya. And kung brown talaga siya. So, ayun, kayo na bahala dumiskarte sa paggamit. So, para sa akin ngayon, ang gagamitin ko, siguro both na lang. Ewan ko kung magagamit ko siya both. Pero, ang gagamitin ko talaga is brown. Okay. Tingnan nyo. Brown na brown pala siya. Okay, dapat pala yung dark brown yung ginamit ko. Pero brown na brown siya. Alam niyo yung brown na parang reddish brown? Ganun siya. Ayan o, namumula. Kuha ko ng konti sa dark brown kasi tingnan nyo. Ayan, doon yan itsura niya.
Alam niyo yung mapula-pula pa, ganun. Girls, kailangan nyo mag-ingat kasi sobrang kapal niya plus sobrang sobrang bilis niya mag-set. So you really have to, you know, parang mag-ingat kayo sa paglagay. Kasi sure ako hindi ko na siya ma-blend gamit yung spoolie. Kasi sobrang tigas niya na. Kahit yung hair strands ko, sobrang tigas na din. Ayan, so try ko siya i-blend ha. Hindi ko siya paaabutin dito sa dulo kasi magmukha siyang Sharpie. Ayun, yun ang sinasabi ko sa inyo, hindi nyo siya mabiblend. Kasi, nag-set na siya. Hindi ko na siya paabutin dito sa dulo kasi, ayun nga, sobrang pigmented niya, plus hindi mo siya talaga mabiblend using the spoolie that comes with it. Kaya gagamitin ko na lang yung brow powder ko. Ito na lang yung gagamitin ko. Ayan. So, ganyan na lang. Gagawin ko na lang ganyan sa kabila. I-wear test na din natin to. It's already, what time is it? 8:20. Ayan o, ganyan o. So, hindi ko na to ma-blend. Kasi nagkamali ako, ewan ko. Basta, hindi ko na siya ma-blend dyan. Basta, andyan na siya kaagad. Imagine, mga siguro wala pang 1 minute. Nag-set na siya. So, ayan. Ayan yung kilay ko. Iko-conceal ko na lang siya para mas maayos at mas presentable naman siyang tignan. So, I'm going to use this L'Oreal concealer. This is in the shade Fair Light. So, lilinisin ko lang siya, then we're done. Okay, so that's it, guys. Ito na yung brows ko. Tapos, anong oras na? It's 8:25. Okay, it's 8:25. Oh my God! Ayos na. Okay, so it's 8:25. Tapos, i-update ko na lang kayo later. Pero, yeah, hindi ko siya tatanggalin. Naligo na ako para mamaya ko na kailangan. Diba? Sayang naman. So, ayun. Ito na siya. Tapos, i-update ko na lang kayo mamaya kung ano magiging itsura niya. Later, na siguro mga hapon, ganun. So, wait lang! Hi guys! So, tapos na kami wait lang. Tapos na kami mag-picture nung mga damit na, yung mga pre-love na damit namin. Basta, meron kaming pre-love. Gagawa kami ng pre-love na shop sa Instagram. So, you guys can check this out. Pero hindi pa namin siya nagagawa. So, hindi nyo pa naman check. Kung sabihin sa inyo na gagawa kami ng online shop sa Instagram, di ko pa alam kung ano magiging name nun. Basta, abang-abang lang kayo. We'll let you guys know. It's a description box. Kasi yung mga wala na kami pera. Hindi namin gawa ng shop. So, yun lang. So, I'll update you guys later kung ano na balita sa kilay ko. Pero, yun pa rin naman siya. So, ayun. Hi. Bye-bye. Okay, hi everyone! Nandito na ako sa bahay namin kasi kanina di ba galing kami sa condo unit. So, andito na kami ulit. Gusto ko lang sabihin, it's been 7 hours. It's already 3:08. Ayan yung oras. So, 7 hours ko na siya suot. And, ayan, ganyan na itsura niya. Wala namang masyadong pinagbago, which is a good thing kasi ang claim nila is 24-hour. So, definitely, hindi ko na kasi siya kaya suotin hanggang mamayang gabi. Kasi, init na ako. Kanina ko pa gustong maghilamos. Kaya, ayun, hanggang dito na lang ako na 3 o'clock and 7 hour na nakakilay ako. So, ayun nga. Overall, I just want to tell you na nagustuhan ko ng sobra itong Browlyst from Jcat Beauty. But the only problem that I encountered with this one is sobrang bilis niyang mag-set and mahihirapan talaga yung mga beginners sa paggamit nito. Tapos, it comes with a spoolie. Knowing na sobrang bilis niya mag-set, hindi mo siya magagamit as in mamumula lang talaga yung kilay mo. Kaya, I suggest na kapag gagamit kayo nito, huwag niyo siyang
paaabutin dito sa part na to. Hanggang ngayon nga, dito yung swatches niya. Hindi siya matanggal ng kuko ko. Siguro, ayan, natutuklap lang siya. So, kailangan tuklapin ko yung kilay ko, ganun. So, yun nga. Kapag gagamit kayo nito, huwag nyo na siyang paaabutin dito sa dulo, sa part na to. Kasi, magiging mukha siyang Sharpie. So, I suggest you guys just use an eyebrow powder. Tapos, yun yung ipang-blend nyo dito for a... Ano ba tawag dun? Para sa gradient effect na sa kilay nyo, yung hindi siya makapal. So, yun lang. So, when it comes to the packaging, yung dito sa loob, ito, the packaging itself is so cute. It's so nice. Pero anuhin naman natin to, diba? So, ito mismo yung packaging nila. Hindi siya yung convenient gamitin because it's tube. Kailangan mo siya ilagay at the back of your hand, which is, you know, not hygienic for me. Pero, okay lang naman siya if you guys are comfortable with doing that. Okay, sige. But, sana nilagay na lang nila sa gantong lalagyan. I'll show you. Parang ganito. Or yung sa BYS na eyebrow gel din. But, yeah, okay lang naman siya. Pero, hindi siya talaga yung magagamit for to-go makeup. I'll rate this 4/5. So, yung sa shade selection ko, I'll also rate this 4/5 because kung katulad nyo ako na yung kilay is parang grayish, tapos brown, ganun, or dark brown, paghahaluin nyo pa tong dalawang to para maging kakulay niya yung strands ng hair mo sa kilay. So, next, yung color payoff niya, I'll rate this 5/5 kasi sobrang pigmented niya. Sobrang, onti lang yung kailangan yung gamitin. Tapos, magagawa niya na yung buong kilay mo. Kaya, matitipid mo tong 7 ml na to na pang kilay. So, I'll rate this 5/5. Then, next, para sa price, 5/5. 5/5 din ako sa price because it's only 499 pesos and meron ka nang makukuha na dalawang klase or dalawang shade ng pangkilay. Kung marirecommend ko to sa inyo, yes. Sa mga sanay na magkilay, yes, marirecommend ko to sa inyo kasi ma-enjoy nyo to. Kasi sobrang long-lasting and plakado-plakado pa rin ang kilay nyo. Kitang-kita nyo naman sa akin, diba? Hindi siya humuhulas, hindi siya nawawala. Kung paano nyo siya nilagay sa kilay nyo, ganun lang siya. So, hindi kayo matatakot na gamitin to pag magsiswimming kayo, kapag pinagpapawisan kayo, or matagal yung araw nyo on that day na gagamitin nyo to. So, ma-recommend ko to sa mga sanay na magkilay. So, para sa mga beginners naman, I don't know, pero may hirapan kayong gamitin to. Unang-una, malaking adjustment, lalo na kung nagsasanay pa lang kayo sa pagkikilay, I suggest you use eyebrow pencils muna, or eyebrow powders before kayo gumamit ng Browlyst. So, yun guys. Thank you so much for watching. Gusto ko lang pala muna sabihin that we already created our shop, an IG shop. So, it's an online shop. Please check out our IG. Ang username niya is DNF Closet. So, you guys can check it out. Mag-upload kami ng first collection namin. Yun lang. Thank you so much for watching. I hope to see you all on my next video. And by the way, if you guys enjoyed this video, please give this thumbs up and subscribe to my channel if you haven't subscribed yet. Plus, get notified because I will be uploading new videos anytime soon. So if you have any suggestions on what I should be filming in this video, please comment it down below. I love listening to your suggestions. So ayun lang naman. Thank you so much for watching. Hope to see you all on my next video. Bye!